Another day, oo. Dito siya hinaguan. Oo nga, dun sa kanila. Alika. Ang gaganda nga, dun sa store niya yan. Baka naman. So this is a nilaga. Ano yan, Mareng? Parang may sakit ka. O wala ka lang sa mood. Okay ka lang. Ano naman itong... Wow! Natuloy din. Ang pata. Nilagang pata ni... Britney. I-edit ba? Iba mo na i-edit. Ako naman. Makulimlim na naman. Magsalang ka? Okay. Mamaya ako naman. Di ba naglaban na? Kahapon? Ay, sa'yo. Ngayon naman, ayun patuloy nilang ginagawa yun sa gilid. Sa may bato. Kasi hindi, yung tulay, ay may bago pala. Puntahan natin ang sa tulay. So madalas talaga kapag natatamaan siya ng halimbawa tumataas yung tubig, yung ulan po, yun na nangyayari. Hala na. Tapos dun sa dulo yung mga bato. Ayan, para makagawa ng pathway papasok. Ayun, nandiyan na si Melmar. Ito na. Pag nadadaanan ng bagyo kasi, mabilis siyang nasisira pag bumahampas. Oh. 1981 Miss Universe. Oh, diba? Oh, hala. Ayan sila nakatayo. Nakadaan pa. Ilalagay pa rin yung kahoy. Ay, di na. Hello. Dulas yun. Mas madulas na. Ayun, inalis na. Eh, dapat isang ganyan. Magkano isang ganyan? Yung 5. Pesos. Isang ganyan. 30? 30? 80. Yun pala, Sana ganyan na lang pala, Pwede para 80 pesos. Diba? Haba niya hanggang dun sa kabilang side. Ito kasi, mga moms, na ano lang din talaga siya, nasisira kapag umulan na. Siyempre, hahampas na siya ngayon. Tapos, siyempre, kapag araw-araw siya nadadaanan ng mga tao, rumurupok din siya. Kasi yan, ulan, basa. Ngayon, ganyan nangyayari. Magdadagdag pa? Mas papalapa rin pa siya. So, 2, 4, 7. 7 piraso. Nakawayan na yung magdudugtong pa ng isa. Sa birthday, magyate, tapos Piste. Ma? Yate, piste. Ay, gigutom. May ano ka doon? Meron kang inihandang ano?
Yung sarili ko lang inahin dapat. Magkano daw abutin ang packet nun? Mga 100, ganun. 100,000 sa'yo? 100 pesos. Hindi, bakit man mo kasi bibigyan ka rin ni ate ng 20,000? Uy! Kaya iba. Oh, tapos meron ka pang 20. Yung pinuntahan ko sa Claveria, galing siya Hong Kong. Tapos meron siyang mga natirang Hong Kong dollar, binigay niya sa akin, parang 100, tabi 70. So ayun, Huy, ang laki nun! 17 daw pesos to. Compare ko ka, pag 7-11. Dinala ko talaga, meron sa akin ang... Oo, malaki rin yun ha. Binigay sa akin, okay, hindi mo ako na mapuslan mark, anak kayo. Kaya dapat kung may pera tayong hawak ng Hong Kong tsaka kailangan gastusin mo na. Gusto na ako paano. Okay, unless doon, 7-Eleven doon. Hindi naman kita mag... Alam nyo, tips talaga yung mga vlogs bitaw na mga travel. Tips talaga is, karang kung Dapat pwede, ubusin. tayo maging garbosa sa pagkain kaysa mamahal ng pagkain. Mahal sa Hong Kong, mahal din naman sa Thailand. Kaya pwede tayong mag 7-Eleven na lang or street foods, mga ganun. No, meron mga Pinoy karinderya doon. Sa Hong Kong? Oo. Doon kumakain ng mga OFW. Tuwing Sunday. Hindi, everyday din siya, karinderya siya. Parang kanang mall ba siya, tapos nandun yung kainan. Parang sa Singapore, yung kinain na Pilipino, meron din doon sa Hong Kong. Food court? Oo, parang food court. Pero may Pinoy siya. Pero Pinoy ang luto. Lechon paksiw, dininding, pakbet, iba-iba. Okay. Kaya hindi tayo kailangan mag-worry. Sa Thailand ang kakaiba ang food. Sa Thailand na makakaiba ang food. Though may 7-Eleven din naman sila. Yung madami daw street food sa Thailand, yun talaga yung pupuntahan natin. Oo, yes, sa Thailand. Ano yan, yung parang river market. Yun yung masarap. Magkano na yan, Papa? Ano? Kasi si Bating daw may 20,000 na in-ready na pocket money sa Argel. 45,000 yata. 50,000. Sa akin, 20 lang. Wow, yayaman. Sana all. Ikaw malaki for sure kasi birthday mo nun 23. Bibigyan ka ni, sabi niya, 20 patatas. 25,000 daw yun. Then, sabi din ni... Pabibigay siya sa akin. Ha? Sana all, no? Iba talaga pag mayaman, tas yung gold na hiko, malalaglag na lang talaga. Para victims, no? Fully gold. Ano yan? Bating 20,000 bang iano mo? Dahil? Yung Kahit 5. lang para sa akin, Kyle. Ha? Ay, sus, binawi. Baka may magdagdag. Ako nga, ano lang 7,000 lang ata yun eh. Oh, kasi nasagad na ako eh. Oh. Tingnan ko na lang kayo. Jean! Dapat nagbibihis. Ah, bakit? Ba't kasama si Christian? For what? Hello! For what? For what? Si Christian, bakit Christian? nag-iili si JJ? Pwede nila kagahatang tinikim. Isang bagong kung ka. Bakit Christian? Bakit? For... Kasi ano, yung binigyan mga bring na nga. Hello! Ayaw mag-send ng yawa. Naalin. Bubong na. Ako ano mo? Ano siya bubong? Ito bang ganyan? Sana ang ano nyo? Lagi naman siyang ganyan. Lagi siyang ganyan. Kiss ba? Hi, sis ko yung more. Wala lang mali siya. Gago naman to. Pag one day ka, di mo ka maligo. Kailan ko dress daday. Kailangan Argel. Hindi ka na naman maliligo. O dito ko maligo. Ha? Talaga yung mauna. Kailan? Di ba? Ano ba? Ay, taray. Ano yan? Ah? Sa imo na? Maba? Bongga, kabog. Oh. Jay, isa ba? Ang init pala no? Hindi naman. Ibubong? Saan mo ibububong yan? Doon sa tindahan. Hindi naman. Ha? May puno. Ayaw ka ayo. May puno naman eh. Doon tagapagmana ng bubong. Ay, iding-ding na lang da. Kili, day da. O, taga wala ko siya. Taga mas kahit 200 lang. Ha? Yan. Ah, pwede naman na yan. Natural, Chloe yun. Ito, asan cellphone ako galing? Ito pa, pangyate. Pwede na rin to. Dati tayo. Asa mo dati?
Ang cellphone dong. Live. Asan? Ang outfit. Oh, taray. Ayan, asan yan? Wala sa akin yan. Alo, ang ganda. Oo, bagay pa naman dapat yan. panyati. Itong white ba? Wag na dara taas. Sa taas yan. Ang mga damit ni Brenda na Sa susuotin. mga bag pa. Was, Brenda! Yan yung dumating mong dress. Ayan ang mga OOTD. Wow, taray. Dumating? Hindi ka sa akin yan, punyeta. Joy Gray nga yan. Bakit tayo na ba? Ay, Nangawa niya. Chada, goddesses. Diba? Ganun po green. Pang-function mo ka na pa... Photoshoot. May pink, may red. Dunya-dunyahan mo. Red, bigla ka, Bre. Naghahanda na si Brenda. Ayan na yung kulay pink naman. Sa kanyang outfit. Ngayon yung color red naman ang tita isusukat i-fit sa mga kanyang photoshoot. Nasuot niya na yung kanyang mga outfit. Paghahanda para sa Hong Kong, Thailand tour. Diba? Diba? Photoshoot.